Ano yung ice box? Hindi, yung sa ice box. Hindi, yung sa ice box, diskartehan na lang natin. Pag wala na katingin, pwede naman. Baka pwedeng 2 ice na lang po ito. Oo, 2 ice, pwede naman. Wala, hindi pwede. Meron kaming tubig na dali. Kompleto kami ng gamit eh. O yun, iyan. Hindi pwede. Medyo pornada event namin. Sa kwarto ng alas ito talaga. Ah, dismaya. Ito mo, mukhang matagal ka na di nakapunta dito. Ay, ko pa hindi may-ari. Ito nga, ngayon yung wait ako bibisita dito. Oo. Kainis. Nililinis to. Sabi ko yung may bisita ang darating eh. Sino ba yung sinabi mo kasing bisita mga darating? Baka naman sinabi. Kapag gusto niyo mag-basketball guys, dito lang yon yung way. Basketball. Sa taas. Saan? Doon, dito ba? Yun yung court? Oo, Hindi nga. Ito, ayan o. Tingnan mo na. May ano siya dyan, di ba? Oo nga, ito. Ayan. Kaya nga alam ko eh. Kasi Mabang ka. Napainom yan, oh. Panakainom yan. May crocodile di ba dyan? Oo, meron. Meron dyan. Tutulog lang. Gisingin natin. Crocodile! Kasi pag gigisingin natin, babato natin si Kaedlo. Ang kulang dyan. Ano, utirlili na lang ako lang. Sabi mo, ano yung sabi hindi, mamaya nga, pagkatapos natin kumain, ayusin na lang natin yung mga kalat. Bakit? Hindi magalit si Papa. Oh, baka na magalit si Papa eh. Ba't mo magagalit? Bawal nga kasi mga food dito. Okay. Sige. Kumain kami. Gray. Yeah, mamaya. Wait lang. Grabe na sa katakawan yan, Team Mercy ah. Ay, kag hindi lang isa dito. Okay, alam ko, ang takaw eh. Mamaya, sabihin mo, ang dami naman yata. Kaya na guys. Kaya na. For the lunch guys. Treat nyo. Kanin lang naman yan eh. Ang galit yung si Roro TV eh. Hindi naman, papaliwanag lang tayo. Bali kakain kami dito na 10 minutes tapos uwi na ulit kami. So, yun na nga. Nandito kami sa Canyon Woods, kaya lang, yun nga, maraming mga bawal dito. So, but, nandito kami ngayon sa outdoor pool na hindi pa namin napupuntahan sa Canyon Woods. Yung swimming pool dito. Dito muna kami magla-lunch kasi gutom na kami. So, kahit pa paano, pinayagan kami ng management na kumain in 15 minutes lang naman sa mga sarili namin dalang food. So, thank you kasi talagang gutom na kami. Then after swimming and enjoy na sa scenery here sa pavilion area ng Canyon Woods. So, maya papakita rin namin sa inyo yung hotel accommodation namin na 8 rooms. So, ayan. And for dinner, di namin alam kung ano mangyayari kasi nga may mga bawal kami mag-set up ng something for the event na maliit lang naman para ma-celebrate lang yung gender reveal ni Mern ng baby namin. So okay lang, walang problema. Naiintindihan naman namin yun. So humingi kami ng pasensya din sa Canyon Woods Management, sa The Peak, sa mga staffs here. Maraming salamat and sobrang pasensya na po kayo. So yun lang. Takits.
Ayun. Kain na. Ikaw, kumain ka na. Ito. Pakain pa lang Igo. Para documented pag nag-edit ako. Yo, siya. With Roro TV. Ayos ba? Hindi. Galit ka na? Bakit ka galit? Okay naman. Aso lang yung ano. Food. Medyo nagkaroon lang ng ano. Tsaka event setup natin, hindi natin magagawa. Harap? Harap ng tira-tira ng mga anak ko. Minsan mo kanina yung dalawang plato ko. Visit. Kain. Relax. Ako lang to. And done. Saan na ako? Woo! Woo! Yes! I don't know why you paint me in a bad light. Oh, you and I are putting up borders. Mga ganong 30k, mga ganitong 30k. Well, pag mga ganyan 30k, anong ano? Oo, ano yan, stable yan. May gyro stabilization sa area. Talagang Malayo yung mararating. malayo. Oh. Pero yung tigo 1415 sa Lazada. Pag mga 1415 sa Lazada, diba layo na. Doon eh, hindi na makakabalik. Wave ka na lang doon, wave ka sa hangin. Ayun na, ayun na. We're collecting rocks, look, that are stupid. We Where did you went get it? playground and here. Just in the clearly there's a hole. So Sino kumukuha? Si Igo din? yes, we're all helping out. Asa yung kay Igo? Put it in. Di pa kayo ano tapos? Kami naglaro. What are you doing, guys? Go put some water in that. Kain! Look at it. Rock. Kain! Nag-swimming ka? Okay. Wala ka ng sipon ba? Just Ikaw. do it over here. 2 hours later. Gantay kami ng start ng event. Madyaming talagang hassle dito sa Canyon Woods. It's not good for group talaga, but pipilitin natin para may rouse natin. May rouse natin tong ano? Gender reveal. Yan. I-start na daw. Okay, so ang gagawin namin? Just Okay. go in. Go there? Yeah, I guess. Okay, okay. So, kita-kits tayo. Uy! Naka-blue ka ba? Ganda ng t-shirts mo ah. Naligo ka ba yan? Opo. Ano na sila lahat? Andito sa akin yung key. Daddy naman. Si ate mo, saan mo tutulog? Doon din. Daddy, yung suot mo naman. Ano? Yung suot mo naman eh. Pangit? Ay, nakapix! No! Can I see? Gender reveal! Gender reveal! Hi guys, I have a gun. Guys. Happy birthday! Happy birthday! Miscommunication dun sa ano. Kaya yung ano, what? Ilang po ang pink lang? Blue. Ano eh, basta. Yung ano nga kasi, Relax. blue, team blue. Ayan na siya. Wala ka pwede mag-video bukod sa kanila. Ayos to ah. Ayos.
Videographer ko. Ayos to Ayos to Ganda. Ayos galing sa ito po. Para sa mga bata ba to later? Para sa'yo. Ay, ganun ba? Ayos yan Thank you so much guys So ano ngayon? So ano na? Actually, sa dami ng arte na namin, lahat bulilyaso. So, ito lang talaga ang Guys, walang problema. Magsasabi. So, ibibigay namin sa kamay ni Ken. Pasok na daw kayo lahat. Pasok na. Okay, pasok na kayo lahat. Live. Ay, Sir Ronel, halika dito lang ipakinabang ka. Ayan, pasok daw muna. Ayan na, tapos magka-count tayo bago ikaganon ni Ken, ha? Ano yun? 10, 9, 8? Gano'n? 5, 4. Ay, with 10, 9, 8 para parang sa ano? Camping. Paano ba yan? Paano gawin yan? Ha? Sino muna lang sa instruction? So, ito yung instruction. Nandyan nakasalalay ang ang gender reveal. Yes, Yes! Ayan na, tapos magka-count tayo bago ikaganon ni Ken, ha? Ano yun? 10, 9, 8? Gano'n? 5, 4. Ay, with 10, 9, 8 para parang sa ano? Camping. Paano ba yan? Paano gawin yan? Ha? Sino muna lang sa instruction? So, ito yung instruction. Nandyan nakasalalay ang ang gender reveal. Yes, Yes! This item is used for wedding. The confetti inside Hindi yung araw lang. Yung araw lang sila, hindi ba boss? O, let's count daw bago niya putukin. Gagano yun? Ay, teka lang. Ganun? Tinanggap ko na yung takip. Meron pa. Tanggalin mo yung takip, Ken. Yan. Okay. Tapos, kito. Wait. Hindi, yung ito sa mukha. Yung Nakabahan na ako, guys. Okay, let's count po. 5. Sabay tayo, sabay tayo mag-count. Diyan sa ulihan pa sa akin. Live ako. Sino ba yung mga pamasa sa babae sa lalaki? Ayun nga, alam mo na. Zoe, pang-white na actually Zoe. Okay, Obi. Boy ako, boy. Oh, boy. Sino boy? Boy, Sino pa, boy? Boy. Sino pa, boy? Girl. Sino girl? Girl. Girl, boy. Bakla, tomboy. Okay, let's simula daw sa 10. Okay, tayo para medyo matagal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, uy. Ano? Okay, lakasan mo, Ken. Lakasan mo. Ayaw. Lakasan mo. Aha, bababa. Kamilak pa, baka may lock. Si Mark. Pag ano no, kabaliktad mo may lock. Baka may lock. Hindi, mali. baliktad. Yan, pakontra. Lakasan nyo. Ano, teka, baka umiri. Baka lumabas. Matigas nga. Si Sean. Si Sean pa. Yan. Home sim. Okay, game na lang si Sean daw. Yan ang ulang nilong. Play 5 na lang, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Diba? Diba? Ay, wag lahat. Okay na. 5, 4, 3, 2, 1. Teka muna, bago ninyo malaman yung gender ni Baby Zavi, gusto ko lang malaman ninyo na girl man or boy, we are thankful. Thankful sa gift ni Lord sa aming pamilya. Hindi ito tago-taguan. Ito ay isang selebrasyon ng another chapter sa aming lumalaking pamilya. Gusto niya, boy. Bakit? May isa pa, baka iba. May isa pa. Baka iba to. May isa pa. It's okay. Di ba? It's okay. Parang hihirit sila. It's okay, it's a girl. Boy pala gusto eh. Gawa na lang ulit. Gawa tayo ulit. Gawa na lang ulit. Gawa pa ulit. Ano pa ulit? Thank you guys. Hey, congrats.
It's a girl. Ay, ang galing naman ni Enzo. Ay, ni Kyle pala. Ang galing naman. Ay, nakakapasok ko yun ah. Hihinga, kabaho eh. Ayun may hihinga sa inyo eh. Ano nga eh. Hihinga. Ay, nag-aabak sila. Teka lang. A few inches later. Rising up like a phoenix is. Been tired of pushed down the ground. Speaking my heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. No, I get, no, I get, no, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes on my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, no, I get, no, I get, no, I get now. Raising up like a phoenix is. Speaking my heart like it really is. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, no, I get, no, I get now. I see, I like, I go, I get, no, I get, no, I get, no, I get now. Hi guys. Di nagbabalibad nga siya, ang taas eh. May ano tawag? Tapos tumatawa din. Tumatawa. Hindi pa tapos pre. Bakit seryoso